Galing ni Daddy. Gawa na guys yung saan ako. Sa Muntinlupa ako. Woohoo! Full support. Clown. Hindi na rin clown. Kompleto na siya sa ano eh. Sa, ang tawag doon? Nagagamit. Kaya mabilis na lang. Pero inaano na niya kanina, pinutol-putol na lahat ng gagawin. Kaya hindi ko pa ma-display yan. Puro kahoy pa yun dito. Ayun, may gagawin pa siyang. Ilan pa Daddy? 3 pa na? 3 pa. So, ayun, may pupuntahan kasi kami ngayon. Punta kaming Bangko BPI. Mag-open ako ng ano niya. Account niya. Kailangan kasi namin. Tapos, ayun, passport. Do business with that. Kailangan kasi sa business. So, ayun, sa kanya ko papangalan. Multinational business na si Daddy. Ay, wala palang vlog guys. Pasensya na ha. Busy ako. Nagsasagot ako ng mga inquiries, mga kailangan na naman sa upcoming bazaar. So, ayun. And then, after, bilisan mo na Daddy. Stress na. Ang alas 5 yung bang. And then after, punta kaming BACLARAN Church. Simba kami. So, ayun lang guys. Gandang hapon. Vlog. Sorry. Naghahanap din pala ako ng ano, ng agency na mag-rush ng ano nila, ng passport nila ni Chris. Yun. Kasi kailangan namin ng ano, ng passport kasi for business trip. Naks, may business trip. Multinational business. Multinational business, guys. Kaya, yun. Since kailangan niya ng passport, sama ko na si Chris para, di ba, anytime na gustong mag-abroad, meron na. Kasi ako pa expert na din, wala pang tatak yung passport ko. Matatakan man lang, guys. Bago ma-expire sa April. So, ayun. Kasi yun talaga din ang pinupush ko. Sabi ko, puro tayo work ngayong past few years, diba? Kasi, diba, nag-umpisa and then pinapalakas mo ng business and ayun. Sabi ko, sige push natin next year yung pag baka-bakasyon abroad. So, para matuwa naman si Kolokoy. May pera, baby! Uy, thank you po, Auntie Cherry! Gift ni Sis Cherry kay Lucas siya, kay Lucia. Uy! Bigay sa mama. Bigay mo na Wawa. Bigay Wawa. Sabi na, thank you po. Sabi mo, thank you po. Thank you po. Dali na. Binubuksan niya na talaga. Gigil siya. Tago. Pambili ng dress. Naku, ayun na. Sinira na. Dito pala si Julius, oh. Hi! Ay, dinala niya na naman ako ng mga pagkain na galing sa, ano nga yung lugar, sis? Binondo. Ayun, sarap po. Yung, wala na nga eh. Ngayon ko lang pinakita eh, nung wala na. Dumpling, fried dumpling. Yummers. Kain tayo. Hi guys! Pumunta na kami BACLARAN. Ayun, natapos naman namin yung sa BPI bank account niya. Nakapagbukas kami. So, ayun, yung passport na lang ang kailangan namin. So, kapag hindi kami nakasama ngayong November doon sa trip, maybe early next year na lang. Ayun, mahirap man eh. Pag nagmamadali sa mga requirements. Kaya pala, lubi na tayo. We're home na guys. Galing BACLARAN. Dito na yung bata. Gusto dito matulog. Paano tayo? Paano tayo kakasya dito? Gitna ako eh. Yung likot mo na yan, gigitna ka nung katabi ka kaya Joke lang. Hindi nga tayo magkakasya. Tamang double lang tong kama namin. Miss na daw ako. Ay, sus. Dati, tabi-tabi pa tayo. Mami, gusto ko na magkaroon ng sariling kwarto. Ngayon may sariling kwarto. Gusto makitulog. Mabango yung kama niya eh.
Oh, bakit mabaho ang kamay mo? Ah. Panay-ihi ng aso noon eh. Dahil yung kalagrot. Yung hindi pa sila nakatali. Oh, inaano ko naman yan. Sprayan ko ng ano. Kahit mabaho. Yung kama ko. Oo nga. Ang baho pa O, palitan natin. Bila ko ng ano, pamalit dyan. Gusto ko ngayon mapang-foam. Kagaya ng ganito. Bango ng unan mo. Uy, bakit mabaho unan mo? Ah. Laway ka. Oh, yun. Bakit tulog ako sa inyo? Tapos yung una namin ang lalawayan mo. Hindi, nakalapag ako. Hindi pwede. Kasi yung mga dogs dyan sa lapag. Doon ka sa kwarto mo. Bibilang kita ng foam. Pang ano dyan, pang ibabaw lang sa para mas mataas. Sa kama mo, ha? Kaya sabi ko sa'yo, bago ka matulog, maligo, mag-shampoo, mag-toothbrush, maghilod ng mabuti. Para... Sayang, hindi ako pasok sa DOPSA. Ano yun? DOPSA pa. Parang ano? Competition. Yung basta mga sports. Oh, ba't di ka pumasok sa DOPS? Hindi ako na pasa. Bakit nga? May isang kamali ako dun. Oh, di next time na lang. Better luck next time. Yung reserve, pag natama na sa akin, dapat nami-miss ko naman. Ayun lang Practice, more practice. So, Badminton. ayun nga guys. Nanood na kami ng ano, Zookeeper's Wife, Daddy. Movie, ano muna kami. Movie muna kami. Hey! Kain na doon. Kumain na kayo doon. Dal na. No. O, hindi mag-ano na. Maligo na. Marigos na. Go na. Parang nakinood na rin. Oo, tanga na mo. Pawis mo. Magi. So, you guys, good night. We'll see you all tomorrow. Good night, Daddy. Good night, everybody. Good night, bebe. Good Nisa. Sige. Ba? Wag mo na kasi talaga kasi. Ang pangit na lang dito, moveset. Daddy, sumayaw ka nga, Daddy. Gusto ko yung moves yun ni baby eh. Dali na. Tugtog. Pag nasa mo kami guys, alam mo, parang ay masaya namin. Ayan. Night, guys. Good morning, guys. Breakfast na yung anak ko. Nagluto lang ako ng ham and ulam burger. Tapos yung ulam namin kagabi na tinola, yun ang pinagsabaw niya. Yun na din ang babaunin niya. Ulam burger. At tanghali ako nagising, 5:38 na. And ito yung pang-recess niya, yung whoopie marshmallow. Whoopie marshmallow cake and blueberry. Sarap na ito. Ito ko gusto ko itong blueberry na to eh. Lalo na yung red. Nantay ko lang mainin yung kanin. Tapos, si Groot, nag-aantay lang kay Sel kasi unang nilakad si Ding Dong. Yan. Para makapag bawas si Ding Dong sa labas. At ito, isang to, pa, sunod-sunod na. Oh. Where's Daddy? There is Daddy. Nag-aantay lang yan. Ang go signal. Ay, nako. Nakakaantok pa. Ayun, diretso naman yung tulog namin, guys. Kasi, hindi nag-ingay si Junior. Bakit? Tutulak ko siya. Kasi kung pumilit siya dito sa gitna natin. Hindi ko napansin yun eh. Ay, oo. Nandito siya sa gitna. Kaya lagi ko nakaharap dito sa kabila. Chonggo yan si Junior eh. Asang lamig pa ng ilong. Mabisyo. Nakakagulat eh. pag dadampi sa balat yung ilong niyan lamig-lamig. Inaamoy niya yung paligid eh. Hindi ka magbe-breakfast? Kumakain yung anak mo doon. Ano lang? Ulam burger. Burger. Hindi na tayo pumili ng burger. Bumili ako ng ulam burger. Yung ano, may crispy. Nantok pa ako, guys. Hey guys! Anong binili mo? Chips.
Free. Naliligo na naman si Ding Dong, guys. Oh. Wow naman! Uwi na natin yan sa Nueva Ecija sa Lunes. Bye! Ligo. May bago kami nga dito, tagapagluto. Ay, birthday pala na ito ni Ronald eh. Happy birthday, Ronald. Naks! Binata na si Ronald. Gins na daw siya. Yan, pagkain ng aso. Giniling na baboy na may Baguio beans tsaka sayote. Nagugas ka na kamay mo bago kumain? Opo. Very good. Yan, nag-stir-fry lang din ako ng ulam namin, guys. Tapos may ano dyan, yung bangus ng pinapang bangus. Pipituin ko. Yan na, lunch namin. Pinapaliguan ni Sir yung mga aso. Yan, kasi laging nasa kama si Dingdong. Si Dingdong. Si Maggie tsaka si Junior. Kailangan laging mabango. Laging malinis. Ano? Kanin? Tuna. Stir fry lang. Yehey! Mabango na naman ang Junior! Yehey! Yan. Just lagi kang nasa kama din naman. Dapat araw-araw kang naliligo. Charot din naman. Twice a week, guys. Dapat pupunta kami ni Daddy sa ano? Sa Divisoria. Natamad ako bigla. Mamaya-maya na lang. After lunch. No? Okay. Maybe lang kami ano. Lagay mo na sa ano? Sa bed. Yun. Bango naman siya. Magbasa to. Di mo pinunasan na maigi. Napapatayin pa ito ng electric fan, no? Oo. Tutok mo siya sa electric fan. Tsaka blower kailangan din natin para hindi electric fan. Ang patuyo ng mga doggies. Ayun na si Maggie na nandun sa ano. Sunod. Habang may isang bata rito, may bisita kaming bata. Lalaro ng kotsi-kotsihan. Sunod si Grutin. Ang Tintin. Ang Grutin. Naliligo. Hindi, kakaligo lang yan ni Grutin. Ayan. Si Dingdong, presko na rin. Kamot ka ng kamot, ha? Okay na nga yung ano mo, eh. Tingin. O, tingnan muna. Dugo na naman tuloy yung ano mo, Dingdong. O, talaga, kamot ka ng kamot. Okay lang yan. Talagyan kita ng amaze bomb. Sunod si Pagni! Bakit? Wait lang, bibi ko, ha? Wait lang, kakain lang si Mami. Ayun, meron ako dito, guys, na amaze bomb for dogs. Tinandaan ko talaga, eh. Buksan mo nga, kung mayroon pa. Meron pa ba yan? Ayun, meron pa. Ayun. Nalagyan mo yung mga kati-kati na yung... Oo. Mga sugat? Oo, mga sugat. Kakain kasi ako eh. Si Ronald na lang. Kati-kati. Wash tayo ng hand. Wala na pala. Oh. Favorite ano ko to, guys. Hand wash. Sobrang refreshing niya yung ano. Sobrang fresh talaga. Fresh, clean talaga, guys. Pag ito. Minty. Tapos citrusy. Yun. Kaya kahit anong lansa ng isda, natatanggal niya. So, yun. Ba't kaliwa lang hinuhugasan mo, Mark? Charot. Okay, magtanong. Siyempre yung ano ulit. Kanan. Laters. Si hawak ko pa sa ano eh. Camera. Ayan. Mag-coffee tayo kasi breakfast pa lang ako eh. Coffee Milo. Pinaghahalo ko. Ayan. Ayan. Luto na yung pagkain ng dogs. Giniling na may veggies. Tapos yung aking rice. Breakfast tayo, guys. Ito na yung gulay natin. Binigyan kami ni Ate Remy ng ano, ng ginatan. Ginatamis. Yung matamis. Ayun. Let's eat. Pinarito to kanina ni Sel eh. Ito na muna kainin ko. Tinapang bangus. Tapos yung ham. Then,
Milo coffee. Ang dami sa inyo guys nagsasabi, nakakapansin na. Nag-gain na naman ako ng weight. Yes guys. Tumaba nga ako pero okay lang. Hindi naman kasi ako nagda-diet ngayon. Kasi kailangan ko ng pagkain ngayon. At busy-busy ang sa trabaho. Mahirap yung magkasakit sa gutom. Ako ilalagay. Baka malaglag kayo eh. So, ayun, let's eat. Shine? Si birthday boy. Tapos na. Nilagyan mo lahat. Mag-hi ka sa kanila. Mag-hi ka sa kanila. Hi! Ako nga po pala si Ronald Trasmonte, my birthday. Happy birthday. Ay, dalaglag, Ronald. Hala, nasubsub kayo guys. Okay, nasubsub sila sa ulam. Color, sorry. Imagine ka. Sa mga mukha nyo nasubsub dito sa bangus. Hello guys, we're here sa ano. Halika na! Kaming dadai. Ito kami sa Divisoria. Ayun, nagbago isip ko last minute. Sabi ko, tara na, punta tayo TV. Kasi bukas English na sa ano eh. Sa Eton. So, kailangan ko ng mga eco bag. Para sa mga shoppers and then sa ano din sa store din. So, yun lang. Labo ni ano. Oh, pindutin mo na yun. Ang ihina ako. Hirap. Mabilis na naman kami dito. So, uwi agad. Kain tayo guys. Napagkalaki-laki na shop. Wow. Giant. 75 pesos dito sa ano. Panchay. Yan. Pero order kami ng noodles dito sa ano. Noodles everyday. Dito na kami sa Lucky Chinatown. Hindi na kami masyadong ano, nag-ikot-ikot. Masakit na ang buko. Naambunan ako kanini. So, kailangan na haligo pag-uwi. Kain tayo. Tom? Tom ka na? Yan. Let's eat. Kain guys, after 15 minutes dumating din. Sa akin ano lang, tawag dito, halit lang. Maraming, nasa na yung... Ha? Sa comment. Sabi mo fried, stir fried kaya yan. Pork is stir fried, tapos ramen. Ay sus, di mo tiningnan yung ano, baliw. Kain. Kaya mo yan daddy. For pick up later guys. Kaya mo yan. Ha? Na-flap yung gulong? Oops! Kaya na yan, isa-isain mo mamaya. Meron pa dun isa. Naiwan. Some box.